tayo ng and guys, magluluto tayo ng broccoli and cauliflower fried. Yan, ilagay na natin ang garlic. Garlic. Ngayon, ilagay naman natin ang onion, sibuyas. Guys, lutuin hanggang malambot o light brown guys. Ito ang lunch ko ngayon guys kasi nag-iisa ako. Ito ang lulutuin ko. Guys, ilagay na natin ang minced beef. Then, pepper guys. DJ Rez on the mix. Salt. Lagay na natin ang carrot. Ano muna natin at kalambutin ng carrots. Then guys, palambutin muna natin ang carrots para mas yummy.
Ito guys, yung cauliflower, broccoli. Blinance ko na guys. Para sandali lang mamaya ang pagkaluto. Yan. Iba-blanch muna natin with salt. Saka natin itigisa. Ayan. Sarap guys. Red pepper. Ganyan lang kasimple ang ulam. Tapos ilagay ko na po. Ilagay ko na po ang seed. Saka mainit na sabaw guys. Yung pinagpakuluan ng meat water. Guys, takpan muna natin at pakuluan ng konti hanggang matuyo ang sabaw. Ayan, yummy, yummy. Sarap ng ulam ko. Hindi kayo guys, kain tayo mamaya. Pag naluto. Konti pa guys. Tapos kainan na. You are now listening to the sounds of Ayan guys. Luto na. Oh, yummy. Ito na guys. Kainan na. Oh, yummy. Ito ang napakasimple lang guys. Simple pero masarap, diba?
Halina kayo guys, kainan na. Mm. Diba? Colorful. Yan. Masarap kumain pag colorful, diba? Napakasarap ang kain.